Galing daw siya sa bansa na tinatawag na Taured, ang bansang ito raw ay ilang libong taon na nanaroron, ngunit bakit walang nakakaalam kung nasaan iyon? Ito ang totoong kwento ng lalaking mula sa Taured. Isang araw ng tag-init ng taong 1954, isang lalaki na negosyante ang kasuwal na bumaba sa eroplano, ayon sa mga pasahero, walang kakaiba sa lalaking pasahero, kasabay niya ang mga pasahero na bumaba sa paliparan ng Hadida sa bansang Japan. Lahat sila ay dadaan sa opisyal ng paliparan upang ipakita ang kanilang pagkakakilanlan. Sa immigration officer, inabot ng lalaki ang kanyang pasaporte ngunit. Laking taka nila nang basahin nila ang pinanggalanggan niya. Doon nakalagay na residente siya ng bansang, Tauride, kaya naman kinuha ng opisyal ng immigration ang atensyon ng mas nakatataas sa kanya. Sa isip niya, baka naman nagkakamali sila, kaya naman muli tinignan nila, at sa pagkakataong ito, ay kasama na ang ilang mas matataas na opisyal nila, ngunit sa mapa ng mundo, walang bansa na tinatawag na Tauride, kaya agad naman nilang pinatabi at kinuha ang kastudya ng nasabing lalaki, maigi nilang binusisi ang lahat ng papeles nito na daladala, ngunit tila ba lahat ay tama, walang pinik at walang kakaiba. Ang mas katakataka ay iba't ibang bansa pa ang pinanggalingan na niya, dahil nakatatak ito sa totoo na pasaporte niya, ang matindi ay ilang linggo pa lamang ang nakararaan ay galing na rin pala ito sa bansang Japan. Nang kanilang tanungin ang lalaki kung nasaan ba nakalagay ang sinasabing bansa nito, sumagot ito nasa sa, year o pa ito matatagpuan, sa kalagitnaan ng France at maging ng Espanya, at sabay itinuro niya ito sa mapa, ngunit para sa mga official ng immigration, sa ating mundo at sa ating universe na ginagalawan ay hindi Taured ang bansang ito kundi, ito ay ang munisipalidad lamang ng Andorra. Ngunit tila balitong ikinagalit ng lalaki ang sinasabing ito ng immigration officer sa kanya, at ayon sa kanya, mahigit isang libong taon na nanaroon ang bansang sinasabi niya o ang bansang pinanggalingan niya. Paulit-ulit na tinanong ang lalaki ngunit pare-pareho naman ang sagot na kanilang nakukuha mula sa kanya. Kahit na ang pinakamagagaling na opisyal na nag-iimbestiga sa kanya ay isot pare-pareho at totoo ang sinasabi niya, kaya dahil sa kalituhan nila ay hindi na nila alam ang gagawin sa kanya, na pagdesisyonan ng mga ito na ilagay muna siya sa isang hotel na malapit sa paliparan, hindi nila siya maaaring ikulong dahil legal ang lahat ng papeles niya, maliban sa wala sa mapa ang bansa na sinasabi na pinanggalingan niya. Nang makarating sila sa hotel ay nagalit ang lalaki, bakit daw napakataas nito? Bakit daw sa ikalabing limang palapag siya ilagay? At dagdag pa nito ay bakit daw walang bintana ang silid na sa kanya ay pinaglagakan. Bakit tatlo pa ang gwadya na nakabantay sa kanyang pintuan? Ipinaliwanag ng lalaki na kasama nito na patakaran ng kanilang gobyerno ang kanilang sinusunod. Ito ay upang pag-ingatan din ang kanyang siguridad. Sa kabila ng matinding siguridad na ito, kinabukasan ng kanila ng muling tatanungin ang lalaki, sa pagbukas ng pintuan, ay wala na ito sa kanyang silid, wala na rin lahat ng kagamitan nito, maging ang mga papeles na kimumpis kanila mula sa kanya. Ayon sa mga opisyal ng airport na talaga namang kakaiba ang kasong ito na nasagupo nila, dahil ang lalaki na mula sa Taured na sinasabi nila ay bihasa sa lengguahe ng French at maging sa lengguahe din ng Japan. Magpasa hanggang ngayon simula 1959, ay walang nakakaalam kung ano nga ba talaga ang lugar na pinanggalingan ng lalaki na tinatawag nila na ang bansang Towerred kung nasaan na napunta ito. Mga kaibigan ko naniniwala pa kayo sa ibang dimension. Kung oo o hindi ay isulat lang sa comment section sa ilalim upang sama-sama naman po na ating basahin.